Nagulat ang nakaila sa ako, kay nubalik multo. Sabi ko, hindi ako multo. Gumawa ang programa ang Ginoo, sabihin mo na ikaw ay naligsan ng bus. Maupod to, akong gipalabas. Kani si General Domingo po Aguilar, taas og sugilanon para mabaw-an nato tanan ha. Kamuunta na mga katribuhan naka-record ang aking gisulti. Kay basin dili na mautro ang ako ang paliwanag. Kay lain na po ang ako ang paliwanagan. Anhe sa ta magsubay sa kay Papa Tiago. Diserta mo adto sa PBMA. Kani si Papa Tiago namin galing sa Cebu City. Nang langyaw sila, ug asa-asa nang langyaw kay dahil sa World War II. Dahil sila ay lapo-lapo. Nagkanya-kanya sila ipilyedo. Kay pamatyon ang angkan sa lapo-lapo. Karon, kani si Tiago napadpad sa Escalon, Surigao City. Nagtukod siya ng kubo, matulog siya dito sa akasya, maghapin og karton. Nagdala siya sa pangalan sa Taliano Tolibas de la Concepcion. Giwala niya ang Tiago sa Cebu. Nung mapansin ni Papa Tiago na siya ay lutoson, gibitay niya ang karton sa akasya. Ang tanaw ng mga Surigao noon, patay na si Taliano. No anhi siya dinhi aning lugara. Nagdala siya ng Santiago Ecleo. Naminyo siya, wa ko kahibalo kung kani sila si kuya o sa first wife. Dahil dami siya asawa. Maghanap pataan kay 300 ni kabuok. Ngayon, nung matapos niya ang programa dito, nagtayo siya ng Ropods. Programa naman siyang namatay. Nagdala siya ng Hilario Moncado. May nagdala na naman ng Ropods dito sa Hilario Moncado, pumunta ng Talon-Talon, Zamboanga Peninsula. At 3 years old ako, kalong-kalong ako ni Papa Tiago. Ang sabi ni Papa Tiago, dalhin mo ang batas ng ama. Malay ko ba? 3 years old ako, wala akong alam noon. Hindi ko rin naman alam, gusto ko maglaro ng maglaro. Pagdating ng insakto ka sa edad, pumunta ka sa Maguinda. Ngayon, para kami magkita ni Kuya, pinadalhan ng telegrama ang kanyang ina. Dahil si Papa Tiago, siyang ang asawa sa Zamboanga Peninsula. Kwarto-kwarto, kaya maalaala ko yung tinulugan namin. Sabi ni Kuya, doon kayo. Naalala ko yung linya-linyang kwarto. Ingo ganito man itong kwarto ni Papa Tiago sa mga asawa niya. Kinsa to butangan og tualya, isa to kabulan, isa kabulan to lumluman. Maghulat tong 8. Pag nabuntis ang isa, lumlum sa isa. Ganon yan. Ngayon, nagpangita kami sa anak niya, dito naman sa Ipil Sibugay. Ko magpaila na igsuon. Kasi nagdala siya og pangalan dito, Santiago Manggubat. Nawala ang Ecleo, nawala, siyempre patay na yun pero still alive. Ngayon, ang nangyayari, kasi ako ang makakwento, kasi ako pinakitaan nito Kaya, subay sa ta sa Sugilanon, disirta mapunta dire, kay baka sabihin ninyo, gusto mong bayhanan, napaliwanag, punta ka sabot. Mao na, musugod ta sa pinakailabman sa ugat, sa puno. Ngayon, ang nangyayari nito, kung may mga tribo diri na mga lumad-lumad, na mga may edad na, kung kinsay nakaila ni Juanito Pepito, punta na ng Bukidnon, may asawa, may anak, lain na po pangalan. Siya si Dr. Laway, Dr. Lakang. Siya yung inutusan ni Papa Tiago ipundar ang PBMA. Itayo ang PBMA sa Dinagat, ipadala kay Ruben. Kay
ay malaki na ang bata na dinala sa agila. Habang magtubo ang bata, iprograma ang Alpha Omega. Ngayon, nagtelegrama si Papa Tiago sa inahan dito, nang abot ito 9 years old or 10, ganun. Pag abot kami, nang abot po, gikan kami sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Kami ni Papa Juanito. Ito namingwit kasi parang ganito ang style, malalako, tulay, tapos dagat, pagmutaog dagat. Kasi kuan siya floating in the sea. Ang peninsula ang talon-talon noon. Karon kuan na, simentado na. Ay sabi ni ng mama nito, Abraham, ingon ko ni, di araman ko dire, namingwit. Bataa ka, mahulog ng imuhang manghod. Dali, dali. Di ako po sige katawa. Kaya ang makuha niya na isda, bugaong, nagsigig tukob atong tubol. Nagayong tubol. Naglutaw-lutaw. Ning ko kuya, kadako anak kuya, ato ang pirituhon, ato isugba. Ay pangasabaan me, kanigi kasabaan ni Papa Tiago. Ikaw bataa ka, mahulog ganin na imong manghod. Maglangoy-langoy mo dyan na prating hugawa. Adi, nahunong ang iyahang pamingwit. Kami manguli naman kami ni Papa sa amo apong ulian, pero naingon si Papa Tiago, do, ito kod PBME do. Di ang Queens ng Liberty, Elizabeth Queens. 7 kasingsing sa G7. Yung ikapito do, sulatan nimo ng hinapon. Gibigyan ni Papa Tiago ng 7 rin kasukatan sa singsing. So nanguli kami. Pagpanguli, sila po nanguli siguro dire. Unsa ka kay pagabot dito, to naman po'y asawa ang among amahan, di pasensya ning mga babae nga daghan laging nagmahal. Di kitang mga babae maghilak sa tago, ha? Huwag sabihin naglumpong-lumpong, di ka magdangoy-ngoy sa kwarto, ilain gilubgan o isa ka bulan ka lubog dia, isa sunod-sunod. Di man po mag-away kay gamitan man yan ng San David. Di maghingutuay pa, lambing, kung ano ba yan? Kung ito ang sa atin ngayong panahon, tigbas ang abutin. Ayan ang tinod. Dili na, wala na yung Maria Clara, panahonan karon. Bubuan mo na aksido, lusaw. Ito si Ma'am, tawa ng tawa, siguro mayroong na-remember. Ngayon, ito na itabo, ginawa ni Juanito, ni Dr. Laway ang 7 kasingsing. Balik na naman kami sa talon-talon. Gibas-basan ni Papa Tiago. Sabi ni Papa Tiago, ang aking prinsesa, dako na. Dili ako tawgon ato ng inday, kundi prinsesa. Ewan po ko kasabot unsay prinsesa. Di bata di ulay alam. Dinala ni Dr. Laway sa dinagat ang 7 kasingsing. Gipadala kay Ruben Ecleo ang PBMA. Nanambal, girehistro sa Osami City ang PBMA. Ang attorney, ang nagpirma na abogado, si Attorney Canoy at saka si Attorney Galon. Yun sa PBMA. Ngayon, sa programa na dumami ang mga tao na nakuha na ang Puyangi, gibutuhan pagka 1972. Kasi 1970 gidala na ako ni Papa sa Puyangi, sa San Jose. Sabi ko kay Papa, manguli tag Usamis, kay dili ko dinhi kay syudad man ang Usamis, ibukid. Sabi ni Papa sa ako, sa may mong gusto bunal, ko ay dili magtinda na lang tag isda, yalo ko bunali. O man magsuroy ko isda sa San Jose. Kung sinsay PBMA ana, ako experience ko yan, suroy, akyat batang, ha, Puyangi pa. Isda, isa ka oras surot na akong isda kay kuan man ko arang na ko ka joker, wala mo isudan, di ako isudan. Magbuhat ang kinilaw, damoy kamuting kahoy, mga unsa ta libre. Ilibre ang isda, buhatong kinilaw, kinsa may nalugi ako. Ingon ni Mama o di Papa, haman ni mong tinda? Wala, ako ang di mo og kinilaw dito kay wa may kwarta, di nangaon me. Ingon ko dayon sa Papa, wag yun yung bataan maayo gini buhaton og kanang kuan sa tribo ba? Kay matinabangon man. Nahitabo, hanap na pod og puhunan. Ipalit og
isda. Suroy. Hangtod sa kakasuroy, na ako no'y mensahe. Magmensahe ko no si Divine Master. Matod ka nga naman, namati ako sa mensahe. Okay man ang mensahe kay tungkol man sa Ginoo. Pero diha na po natingala, pag mensahe siya, daghan ng asawa. Ingkuhala, magrambulan maning asawa ni Dibayin. Kay, ang serbisyo, ambot kung kinsa ka umasawa adto, si Dibayin ba ka o dili siya, kay pito man ka Ruben, pito pod ka Marcos. Kay ang author si Papa Tiago man. So, pito ka Marcos, pito kay Ruben. Kinsa ka ang naging nanay, ining mga bataa, kay ikliyo naman ang gipandala. So, ang subay, sugilanon. Para maplastar tatanan. Kaingon bitaw ang Ginoo, you telling the truth. If you cannot tell the truth, you are the liar. O di, puro na lang ta liar aning kuan, still alive. Kanta na lang tag still alive. Yon, ngayon, kay niya naman yung balaod nga inyong inasam-asam. Ito'y dili para sa akin, para sa inyo. Na programa ang San Jose, nawala si Marcos, nawala si Ruben. Ganuman, ang duplex na si Alfredo Reyes, ibaligya naman sa mafia. Ang PBMA. Ito nga yung duplex na si Romeo Parilla, nag-report kay Apo Marcos sa Hawaii. Nung pag-report ni Apo Marcos sa Hawaii, gitawagan ang sniper ni Clinton. Yung sniper ni Clinton, isang buwan yan tumira sa akin, ibida lang ang nahitabo. Di nagprograma si Dibayin, nga nagpamiranda. May sakit ko no. Ang kasama si John Daguman, yung kanyang bangkero. Pagpalit og ticket kay manglupad ta do. Kay naa naman ang patay, kay ang sniper ni Clinton, gisundan naman si Alfredo Reyes diri sa Hinguog. Pagkanaog ni Alfredo, ay sniper man, silencer na gigamit na telescopic. Kaya nga sabi ko nung kwan, sniper, unsa may imong gigamit dong telescopic na silencer? Isya, bright gyud kati. Kung mupaka pod kay gumbot man, ditahimik gyud. Di sa man nimo giigo si Alfredo sa ulo ti bungkag ti uy. Di nabungkag. No abot sa Miranda ang patay, gidala sa ambulansya. Ingon ni Dibayin, Dok, kana ang ibutang diha sa akong higdaanan kay manglupad na bidok. Matod ka nga naman, bahala na kana. Otruhan ang naong ni Ruben. Tawagan si Mami Glinda nga patay na si Dibayin. Ang naitabo, nagkaguliyang ang San Jose. Kay patay na kuno si Dibayin. Pero ang original, no lipad pumunta sa US. Kay nagpa-opera. Opera. Ano nagpa-opera siya? Ito na mukha. Ang gibaylo ni Ruben. Ngayon, pinag-aralan ko pa rin siya kung siya ba yun si Ruben. Kasi nawala ang Tiago sa talon-talon eh. Ito na po binuang eh. Bakit nawala si Papa Tiago sa talon-talon? O niya, naitulungwang Ruben. Unsa man sila, mga tagulilong. O niya, bilin-bilinan ko ato kong maginda. Asa po ng maginda? Bahala niya, asa na paingon. Maginda, maganda yan ah. Marami siguro doon magaganda. Kasi maginda. Butang na lang nato maganda. Maginda, dilis-lihis. Ngayon, nung sniper na yan, kay isa man kabulan sa ako tumira, sa Manila, ang nagiging kaibigan ko, ito si, Viking Perez. Viking Perez, Kernel Bibetsyo, na sila to sa Commonwealth, sa simbahan ng Iglesia ni Cristo, natawag sa Hawaii. Ang sabi, ako, bumbahan nato ang Malacanang.